Magandang araw, mga kalakbay gulay. So, meron kaming na-receive na gift from our friend Happy Green Thumb. So, binigyan niya kami ng another new composting method para mapalago ang ating halaman. So, ito po ang Vermicomposting. So, African nightcrawlers na bulate. Saan sila? Okay, so ilalagay po siya namin dito sa container na to. Complete big box. Pati po yung box binigay ni Happy Green Thumb. So, we have this exchange of ideas, and then ito naman tinuro niya sa akin. So, this is my first time to do vermicomposting. Okay, so yan po, dito natin siya ilalagay dito sa kalahati. So, tignan natin kung ano laman ng vermi para makita natin. So, yan. So, this is nightcrawlers. yes, African nightcrawlers. Okay, so huwag kayo madiri. Hindi naman siya nangangagat. Yan. Mababait yan. Tinutulungan tayo niyan para mapalago ang ating mga halaman. So, yung mga dumi po nila, yun yung kinukuha natin. Yung tawag na po doon is vermicast. Okay? So, this is our DIY na pambutas ng plastic bin. So, nasira kasi yung soldering iron. Okay? So, ingat lang po kayo sa paggamit nito. Mga bata, bawal. Okay? Kung gagawin nyo, bubutas natin dito sa taas. Effective ba yan? Good job. So, bubutasan ba siya lahat? Basta may aeration lang siya. Kasi buhok, tatakpan. Okay. So, ito po yung mga main ingredients ng ating vermi. So, number 1, cow dung. So, dapat po yung cow dung tuyo. So, ayan. Ano po to? Tae ng baka. Tapos, pwede din sigurong tae ng kalabaw. Basta dry. Pero dapat dry. Sun-dried. Siguro mga 2 to 3 days. Hindi pwedeng fresh kasi mainit yun. Mamamatay yung ng bulate. So, ayan. Ito yung main ingredient. Ayan. Cow dung. So, tanggalin nyo lang yung buo-buo. Pinuhin nyo. So, our second ingredient is rice hull. Yung ipa. Ito na yung nakiskis. Nakiskis na bigas. Ito na yung fruit. And then, our third layer is coco peat. So, okay, yung ng nyog. Giniling ng nyog. Yung niya, shell. Tama ba? Yung shell. Basta coco peat. Coco peat. So, mix nyo lang yan. Yung cow dung, rice hull, tsaka coco peat. So, kalahati lang muna yung gagamitin natin sa vermicomposting. Kasi, after mga 3 to 4 weeks, pa-harvestin na natin, lilipat yung bulate dun sa kabilang side. Okay? So, yan. Last layer natin yung vermicast. Ito yung dumi ng bulate. So para maramdaman nila na non-existing pa din
yung area nila na may kain ng bulate. Yan. Sorry sila na-shock. Ganun ba yun? Oo. Para maging at home pa din sila. Ito yung ano nila. Ganda, no? Kulay itim. Black gold. Oo. Sinasabi nila. Sabi nila, black gold. Yeah. Yung vermicast. So, mix nyo lang ulit. Okay. So, lalagay na natin yung ano. So, yan. Lagay na natin yung bulate. Okay. Ito na yung last stage. Pag-mixing ng vermicompost yung bulate. Yung variety ng bulate namin is African nightcrawler. So yan. So lalagay nyo lang siya dyan. Maraming salamat. Happy green thumb. Thank you. So spread nyo lang siya. Yan. And then cover it. So sabi, gusto daw ng mga African nightcrawlers ang madilim. So kaya siya kikuberan uli. So yung mga alam naman natin, mga bulate, nocturnal yan eh. Sa mga madidilim sila nabubuhay. So kukuberan natin to. So ayaw nila ng mga direct sunlight, yung mga tsaka mainit. Okay? Lalagay natin to sa shaded area, tapos tatakpan natin full cover, and then every other day bubuksan natin para diligan sila ng tubig. So ayan, okay na. So lalagyan natin ng tubig ngayon para may moisture. Yung mga bulate gusto nila may moisture. Ano ba, maraming water or ano lang? So ayan. So lalagyan na natin ng tubig para may moisture sila. So yung bulate dapat may moisture. Hindi pwedeng dry. Okay. So dapat i-maintain natin yung moisture ng ating vermicompost. Okay. So, yan. So, tatakpan na natin. Ayan na siya. Tapos ano ilalagay dun sa kabila? Wala. Ganyan lang. So yung Tapos, mga bagong Oh. i-compost, Hindi. dyan ilalagay. Pag mag-harvest ka na, ngayon, harvest ka na, ililipat mo ngayon yung bulate dito. Nandiyan ka gagawa ng panibagong mix. So itong area na to, i-harvest natin in Mga 3 to 4 weeks. 3 to 4 weeks. Okay. Okay? So, tatakpan na natin. Yan. So, Safe kaya na natin sila. tinatakpan para yung mga hindi siya daanan ng mga insekto, May- daga. Okay? Pero may holes naman siya, so may Tapos may haangin. holes naman yan. So, meron siyang exhaust. May butas naman yan. Okay. This is our first time to try vermicomposting. Meron pa ako sa inyo mga tips. So, nakuha ko din itong tips na to sa isang vermicomposting 101. So, dapat daw, after 30 to 4 days, pwede na tayo mag-harvest. So, 1 week before harvest, wag na natin diligan yung vermi bin natin.
para mag-prepare dun sa vermicast kasi kukuhanin na natin yung vermicast para hindi siya moist yung vermicast. And then yung location, yung location dapat ng yung vermi bin dapat hindi siya sa nauulanan. Okay? And then hindi rin siya direct extreme sunlight, sa shaded area lang. So tandaan natin yung mga substrate na kailangan niya, yung rice hull, cow dung or carabao dung, and then yung rice hull, coco peat, yan yung mga yan. And then yung pest control, so iwasan natin siyang utahan ng mga daga at saka langgam. So yung kagaya po nito, so ito yung ginawa ko para talaga dyan. So mamaya lalagyan ko siya ng oil sa paligid para hindi gapangan ng langgam, kasi papasok yung langgam sa kakainin yung mga worm natin. Okay, and then dapat i-maintain natin yung proper moisture nung kasi yung mga bulate gusto nila basa. Okay, so yung paligid nila, yung mundo nila palaging basa, parang sa lupa. So kasi parang sinubstitute natin yung lupa kung saan sila nakatira dito. So sana may natutunan kayo. We hope you also try this para makatipid tayo sa pagbili ng mga fertilizer. Maganda ko kasi makakatipid kayo at makakatulong mapaganda yung inyong mga garden or farm. Salamat!